welcome to my channel and welcome to Yummylicious Cuisine. Ngayong araw ay ituturo namin sa inyo kung paano gumawa ng Vege Bagoong. Sasamahan tayo ngayon ng aking partner sa buhay na siya ang laging tagaluto sa amin. Walang iba kundi ang aking nag-iisang bo na si Ryan. Pero bago yan, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe sa aking channel upang update kayo sa iba pa naming mga bagong recipe na isi-share sa inyo. Hello guys! Welcome to Kusina ni Mister. So sa pagkakataong ito ay naimbitahan ko po ang Mister ko na magluluto ng nire-request ng mga karamihan ang Vege Bagoong. So tayo po ay magluluto ng Vege Bagoong ngayong araw na ito. So salamat sa pagpapaunlak sa request ng aming mga kababayan. Yan, gusto nilang malaman ang mga kung paano magluto ng Vege Bagoong. So, unahin po muna natin ang mga ingredients. So, ayan. Ano po yung ating mga ingredients? Set. So, ang una ay meron tayong kamatis. Ayan, ito ang main ingredient ng ating lulutuin ngayon. And then, meron tayong oil. Ayan, ito ay mantika. At meron tayong asin. At sugar. Ito tayo ng brown sugar. At syempre, hindi ko mawawala ang black beans. Or tausi. At meron din po tayong garlic. And meron tayong sili. So, tayo po tayo ng 5 na sili. At meron din tayo dito onion or sibuyas. At meron po mushroom powder. Gaya tayo ng mushroom powder. Okay. So, ang simula ko ay yan. So, una, syempre, hinugasan po yung kamatis. Yan, hinugasan ng mabuti. At kanina po, ay hiniwa-hiwa na po niya. Mas madali ma-blend. Yan. So, i-blend po natin ngayon. Gagamit po tayo ng blender. So, una po is gagawin natin, ilagay po natin ito sa blender. Okay, ito tayong blender. Ilagay po natin ang lahat. Okay, yung mga onion, garlic. I-chop po natin ito i-chop natin ito. Isa-isa natin yung tinatawag natin na chili. Bago sarap.
Double batch po ng kamatis. So yung sugar po ay hindi muna natin ilalagay at saka yung asin at saka itong oil. Last ito ay ilalagay natin at the same time po yung sa mushroom powder. Meron pa yung mushroom powder. So yun po yung last na ilalagay natin. So ang cooking time po ito ay mga 1 oras. Okay? 1 oras po yun. Yung mag-blend po natin, lulutuin muna natin na mga 45 minutes. Siguro, hanggang sa maalis yung mag-steam siya. Kasi tayo ay natapos na yun. Hindi natin yung tinbahan ng sugar. Kasi nilagay na natin yung oil. So, pagkatapos po ng maluto ito, ng 45 minutes,
bagoong. Ayan, so pwede na ba natin tikman? Okay, tikman po. Tignan natin kung ito ba ay papasa sa ating panlasa. Sarap! Ito ay tamang-tama sa sausawan ng mangga. Ayan, so medyo narito na po ang finished product ng ating Vege Bagoong. Ayan, tamang-tama po para sa pagsawsawan ng mangga. Yummy! At ito po ang nagawa natin sa 2 kilong kamatis. So, meron po ditong tatlong tig 220 grams. Ito, tsaka ito po. 220 grams po yan. At ito po ay nasa 350 grams. At ito, hindi po siya masyadong napuno, pero nasa 300 grams po ito. So, maganda po ito sa pangnegosyo kasi lalo na po ngayon ay murang kamatis. So, mas malaki po ang kitaan po dito. Ayan. So, again, ito po ang ating Vege Bagoong. Masarap na pang ulam at gawing sausawan. Matamis-tamis at Pag-ulam ito. yes, ito ang ginagamit po namin ulam or inuulam po namin pag wala kami ulam or pangdagdag sa aming ulam. Yan, so pwede natin ilagay ito sa mga garapon. Kung kayo po ay may mga garapon sa itong mga bahay, ito ay ilalagay po natin dyan. So ayan po ang recipe ni Mr. ang Vege Bagoong. So, maraming salamat sa iyo. Bye! Pinagbigay po kami sa aming request na Vege Bagoong. Ayan po, hanggang sa muli.